spare. Spare na dalawa. Malaki nga lang. Wala sa spare na sa mga. Wala nga sandali eh. Wala. So, may pindot na. Yung dalawa sir. Hindi talaga marunong bomba na lang. Yung gano'n, may nahuli pa yan. Hindi lang marunong bomba. Papakita natin ito sa box.
Namin siya kanan dito, nasa ito.